What is up mga pasyalista? This is your boy again, Bricks, taga-picture, taga-video, at taga-edit ng mga gala mo. Ngayong araw na to, this is not about traveling or itineraries. This is about introducing you guys sa lahat ng mga subscribers ko, sa lahat ng mga pasyalista dyan, ang pinakabago kong laruan, Mavic Mini, guys. So, kakabili ko lang ito few days ago and hindi ko pa siya nabubuksan. And ngayong araw na to, tignan natin kung anong laman nito. Yung binili ko is yung FMC or yung tinatawag na lang Fly More Combo. So, let's get started. So, yung DJI Mavic Mini pala guys, it's the newest drone ng DJI. And ito yung parang upgraded version ng DJI Spark. Comparing to DJI Spark, mas matagal yung flight time nito and then mas magaan. 249 grams lang siya. So, sa loob ng box ng Fly More Combo, meron siyang traveling bag. So, sa traveling bag na to, nandito yung drone, yung controller, and then ayun, paperworks, warranty card, yun. So, and then yung charger. So, ito yung charger. So, fast charging siya. Ayan. Charger. Yun, batteries. So sa Fly More Combo, meron siyang extra dalawang battery. So bali tatlo siya total. And yun. So if you are planning to buy a drone, I suggest the Fly More Combo para mayroon kang extra batteries. Although matagal naman yung flight time niya, marami kang maka-capture, pero mas maganda yung prepared lagi. Yeah. So ito yung battery niya. And yun. So propeller guards. So pag first time mo magpalipad, I consider myself as first time and newbie pa rin sa pagpapalipad ng drone. You need this para iwas aksidente. There we go. So, ito yung kinakabit sa propeller. And ito yung isa. Plastic pa siya. Yun. So, yun yung laman ng Fly More Combo. And then, sa traveling bag, let's check it out. Charan! So, ito yung drone. So, ito siya. And nandito yung charging dock ng batteries. And then, nakita ko sa internet, pwede mo rin siyang gawing power bank because meron siyang USB 3.0. And, yun. Very helpful. And, of course, yung controller. So, yung controller niya, nandito yung yun. So, nandito yung joystick sa loob. Ayan. So, meron siyang lagayan dyan. And this is look like this. So, dito kinakabit yung phone. Yung gamit kong pang vlog na iPhone, ito rin yung gagamitin. Yan din yung gagamitin ko para i-connect yung controller. And then, ayun, charging cable, fast charging. Here we go. So ito. And
So, meron dito ayun, yung cable for controller. So, meron siyang tatlong cable. So, isang USB mini to lightning connector para sa iOS device, iPhone, iPads. And then USB-C or yun, USB-C, USB mini to USB-C para sa mga latest phones like Samsung, yun. And yun, USB mini to USB mini. So meron siyang tatlong cables para sa iba't ibang smartphones and iPads. And yun, extra propellers. So, meron siyang ayun, pag nasira yung propellers, meron pang pampalit. And yun, meron siyang ito yung screw. There you go. Extra siyang yung screwdriver. Mini screwdriver and ano pa? Yun. Extra joystick. Just in case na mawala siya. Maliit lang kasi siya, so pwedeng mahulog. Meron binigay silang extra sa Fly More combo. And then lastly, charan, is yung drone itself. So, sobrang liit lang niya kasing laki lang siya ng phone ko. And yun. 249 grams kapag kahit nilagay mo na yung battery and yung memory card slot. So yun. Ooh. And then folding din yung sa may propeller arms. Sobrang compact niya. Then good for traveling and then sobrang gaan. Sa ibang bansa kasi kapag medyo pang pro yung drone mo, kailangan mong kumuha ng license sa FAA. Ayun, so ito siya. So later, tatry natin tong paliparin and we'll check kung okay ba siya. Kailangan ba siyang i-calibrate siguro or i-update yung firmware according sa internet. Yan, so and then especially yung gusto ko dito is yung traveling bag. Kasi para hindi siya mahalug sa bag kapag nagta-travel ako. So yun, that's it guys. Check it out. Yung first flight ko. I'll try to record it as well. Dito sa lugar kasi namin medyo crowded. So according sa mga napapanood kong reviews din sa online, kapag medyo crowded, hindi mo siya makakalibrate with the GPS kasi kailangan naka-open lahat. And then walang Wi-Fi interference. Subscribe to my YouTube channel and see you in the next video, mga pasyalista. Peace out. Since wala akong mahanap na open field, dito na lang ako sa loob ng bahay flight test. So DJI Mavic Mini first flight test. Sana huwag siyang bumangga. Then, don't wish about lusutin.